Si Tony, Hello guys! And for today's video, kakain tayo sa isang Indian restaurant dito sa Golden Rice Hyderabadi Biryani sa New Manila, Quezon City. Come, check it out! Place, very aesthetic. Tingnan nyo yung decorations nila. Wow! At ang linis! Aside from the tables and chairs, they also have this Indian setting. Ang ganda ng ambience ng restaurant na to. Thank you, Miss Naida, for the treat. Tara, tingnan natin yung menu. First time ko tong kumain sa isang Indian restaurant. I'm so excited. Ano bang pipiliin ko? By the way, guys, this is an authentic Indian restaurant. si Tony, si Mimi, si Kuya Ryan. Si Kuya Ryan. Oh, yan, nagulat si Tony. Kuya bro. Oo, nag-order na. Ay, talaga. Thank you. At ayan na nga, nakipag-chit-chat na ako sa aking favorite food vlogger na si Naomi Peña. Hindi ako makapaniwala. Finally, nakita ko na siya in person. Thank you, Miss Naida! Please follow her on her Facebook page, Naomi Peña, at sa kanyang YouTube channel. Mr. Luke Miharis. Ayaw niya pakilala. Kailangan ng picture. O, picture tayo. Try natin yung chicken. Anong tawag yun natin, ate? Chicken biryani. Chicken biryani. It's steam. Steam daw. Chicken biryani. Steam siya. So, ito yung meat niya. Tapos, malambot yung chicken. Try natin mo yung chicken. Masarap daw. Masarap naman. Golden rice. Okay. Kaya lang hamba. Siyempre, pension ko talaga.
butot. Hindi butot. Buto. So, try natin yung dip nila, yung parang curry dip. Ano, medyo spicy siya. Ng konti na. So, let's try. Yung ano nila, yung meat nila is very soft. Tapos try natin ano yung meat. Masarap po yung meat nila. At saka very soft, very tender. So, let's try yung rice. Kita. Nahihita ko sa'yo. Lang mo makulubin ka. Masarap po siya. Okay po. So, you must try po talaga naman. Ito yung lassi. Sweet lassi, Indian drink. So, sweet daw. So, Sakit mo na ako. pero matamis. Kuya Ryan, say hi ka naman. Hello! Andito si Kuya Ryan. Naku. So, try natin kung ano, samosa. Ito siya. At parang bumukha siya, pero yung size niya. Ayan, laki po yung size niya, yung flavor niya. Tapos, try one. Ayan po. Yung ano nga, yung sa loob. Ayan. Marami siyang laman. Let's try. Tapos ito yung sauce. Natin sa sauce. Ayan. Matamis siya. Matamis po siya. Tapos try natin yung isa. Itong sabi na jalebi. Tama ba? Sweet jalebi. Sweet jalebi. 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 Okay. Ano siya, parang flour ata? Hindi ko lang paano. Gab, get that. Get that. Matamis po siya. Ano po?